Yan mga kabrao. Ayan, habang nandito tayo kasi binabaybay natin tong kahabaan ng Pililla Road, no? Reviewin muna natin yung mga road markings, no? Okay, ano yung mga pintura dito sa kalsada, no? Ayan, ito broken lines. Ayan, ibig sabihin pwede tayong mag-overtake dyan anytime, siyempre, pero with caution pa rin mga kabarako. Kasi paano kung magkasabay-sabay kayo ng overtake, no? So ibig sabihin na both lanes pwede mag-overtake mga kabarako pag meron tayong broken lines sa kalsada. Ayan, so ibig sabihin itong buong kahabaan na ito broken lines, so anytime pwede ka mag-overtake dyan. Pero kagaya ng sinabi ko, no, syempre with caution. Syempre practice natin broken lines, so pwede tayo mag-overtake. Okay, caution syempre pag may kasalubong ka kahit pwede mag-overtake. Ito naman may solid yellow lines pero may broken lines sa bandang kanan, so yung nasa kanan na lane pwede mag-overtake. Tayo yung lane natin pwede mag-overtake, yung kasalubong natin hindi pwede mag-overtake. Ayan, hanggang dito mga kabarako. Ayan, oh, yung solid yellow line pero may broken lines. Okay, pagdating dito broken lines ulit, pwede ulit tayo mag-overtake mga kabarako. Alright, dito double solid yellow lines, so bawal mag-overtake mga kabarako, no? Pag ganito yung road markings, dalawang yellow lines, bawal overtake both sides, both lanes mga kabarako. Pero lalo na dito kasi understandable naman, blind spot siya masyado. Hanggang dito, yung kahabaan na ito mga kabarako, double solid yellow lines, bawal mag-overtake. Okay, ayan, broken lines ulit, pwede ulit mag-overtake mga kabarako anytime pero with caution. Siyempre hindi natin na-observe kagaya nun yung ginawa niyang kapatid natin na rider, mali yun mga kabarako. Sabihin na natin na belo sa kaliwa mo pero malinaw naman yun eh. Ayan, kagaya ng mga ito. Ayan, ayan, bawal yan mga kabarako. Yung ginawa ng mga kapatid natin yung rider sa una. Isa pa yan. Alright, tuloy natin yung road markings mga kabarako. So solid yellow line, pero may broken lines, ibig sabihin pwede mag-overtake. Pero nasa kanan yung bandang broken lines, ang pwede mag-overtake yung right lane, tayo yon. So yung left lane hindi sila pwede mag-overtake. Yan ang ibig sabihin ng solid yellow line tapos may broken lines. Alright, so ayan, pagdating naman dito sa kabila, solid yellow line again pero yung broken line nasa kabila namang lane, ibig sabihin hindi tayo pwede mag-overtake, sila naman ang pwede. Alright, balik na naman sa kanan, pwede tayo mag-overtake dyan. Pero syempre whenever it is safe, syempre gagaya nito, no? So yung pasalubong na lane, sila ulit ang pwede mag-overtake, hindi tayo pwede, yung lane natin. Alright, napakasimple lang naman intindihin yung mga road markings, no? Kung iintindihin lang natin at susundin. Ayan, gagaya nito, mali yung ginawa nitong kotse sa harap. Solid yellow line, ang broken line sa kabila, nag-overtake siya. So pag ganyan mga hindi nasusunod yung road markings, yan nangyayari mga aksidente eh. Alright, go daw tayo, go. Ayan, double solid yellow lines, no overtaking both lanes. Ayan si ate. Kagaya yung ginawa ng kapatid nating rider, mali yun mga kabarako. Tingnan mo.
Hey! Alright, dito again. Double solid yellow line. Bawal ulit mag-overtake.